Laila! Ito. Ano lang. Pauwi na. Ikaw naman, nag-message ako sa'yo. Check mo yung ano mo. Minessage kita sa phone mo. Meron pa ba sila practice hanggang Friday? Training? Friday? Pwede akong ka-absent. Oh shoot, bukas. Last day na ba yan? Last day na ba yan? Hanggang kailan? Pasok ako eh. Meron ba sa ano? Sa Friday o Thursday? Oh shoot. Oh my god. Ay ay ay. Aga ka bukas sa work eh. Thursday, ano to? Pan Pacific Park, saan yan? Uy, saan banda yan? Thursday, baka pwede akong mag-yun. Pwede kong absent yan. The Grove, okay, ayos. Anong oras, maaga? Pan Pacific Park. Search ko nga. What time? 6 a.m. Oh shoot, nice. I think I can make it. Thursday. Yan na ba yung huli nila? Huling practice na ba nila yan? Huling training na? Pwede ko silang puntahan. Friday, Griffith Park. Oh, meron din sa Griffith. O, titignan ko kung either Thursday or Friday. Ayos. So, okay, may chance pa pala ako. Baka siguro Friday Griffith Park ako. Pacific. Yung ba yung Pan Pacific sa may Beverly Boulevard, sa may 76 Sunray. Tama ba? Pan Pacific Park. Oh. Baka siguro Friday na yan. Pwede rin ako sa Thursday para may papasok pa rin ako sa work. Ayos, okay. Pan Pacific ito. So sa ano yun? Beverly Boulevard. Tama ba? Damn, layo 2 hours. Okay.